RT-PCR linwalya po, iba tunay po ng molecular laboratory care po DOH. Ngayon from DOH naman po, iba ture, karetang-kareyang contact tracer po. May access daw agad ang Department of Health o DOH sa mga contact tracers sa kada Rural Health Unit o RHU na nagmo-monitor sa COVID-19 cases ayon kay Pampanga Provincial Health Office OIC Dr. Sinon Ponce. Ito ang sagot niya sa CLTV News Team kasabay ng aming pag-usisa kung gaano ka-epektibo ang contact tracing ng probinsya ngayong may COVID-19 surge. Hindi naman direktang sinagot ni Dr. Ponce ang tanong kung may kakulangan ang lalawigan sa mga contact tracers. Bagkus katwiran niya, hindi naman umano natigil ang naunang estratehiya ng probinsya na nakarekta sa mga rural health unit na nagsasagawa ng contact tracing. Ang tao king kasalungsungan, kayo kulang. Naman po tinuknang yung kikatamo pong gobyerno po yung department po ng kalusugan, kaya pong contact tracer, ongoing laripin po. Sa ilalim ng nooy na aprobahang Bayanihan We Heal as One Act, kasamang napondohan ng national government ang pag-hire ng higit 1,000 contact tracers dito sa Pampanga. Bago matapos ang taong 2020 ay natapos rin ang contract ng mga iyon. Ang efficiency ng contact tracing ay nakasalalay sa pagtukoy ng mga close contact na posibleng carrier ng virus. Estratehiya din ito na magiging sentralisado ang ginagawang targeted testing sa isang lugar na nagkaroon ng local transmission. Sa nakitang senaryo ng CLTV News Team sa mga nakalipas na buwan bago maramdaman ang COVID-19 surge sa bansa, kapuna-puna ang hindi pagsuot ng face mask at face shield ng ilan nating mga kababayan lalo na sa mga lugar na wala namang logbook para sa contact tracing. Ito rin umano ang obserbasyon ng Pampanga Provincial Health Office na isa sa nakikitang dahilan ng mabilis na local transmission sa lalawigan. Shopping center, karempong restaurant, dakal po opisina, although baludan ng health protocols, walang po tapong manganla, may kaaela po maka-face mask ang pong face shield. Paulo G. Santos, CLTV News.